Pacquiao kinalaban ang bata ni Freddie Roach. Sa takbo ng panahon ay talaga namang di mapipigilan ang mga pagbabago. Sa career ni Manny Pacquiao ay di matatawaran ang samahan ni na Freddie Roach. Ayon kay Freddie Roach, itinuring niyang parang anak na si Manny Pacquiao. Bawat kampiyonato na kanilang nilalabanan, ang dalawa ay ibinigay ang lahat. Pagod, sakit ng katawan at sakripisyo na malayo sa pamilya ay kanilang dinanas. Ngayon, nagbago na ang lahat. Si Pacquiao ay isa ng promoter at hawak niya si Isaac Cruz na sa kasalukuyang lalaban sa bata ni Roach na si Giovanni Cabrera. Nangyari ang laban noong ika-29 ng Hulyo taong 2023 sa T-Mobile Arena, Las Vegas, Nevada, USA. Atin pong silipin ang kanilang mga record. Si Giovanni Cabrera ay may perfect record na 21 panalo, walang talo, at may 7 knockouts, samantala si Isaac Cruz naman ay may professional record na 24 na panalo, 2 talo, 1 tabla, at may 17 knockouts. Sa unang round, si Cruz ay sumusugod kaagad kay Cabrera, pero si Cabrera naman ay nakahanda na para salubungin niya ng mga jab si Cruz. Sa bandang huling segundo ng round, si Cruz ay nakakatama na kay Cabrera na pinupuntirya ang katawan at ulo ni Cabrera. Sa ikalawang round, tuloy ang pag-atake ni Cruz kay Cabrera, at dito ganun pa rin ang target ni Cruz, ang ulo at katawan ni Cabrera. Si Cabrera naman ay panay iwas kay Cruz, at minsan binabato niya ng kanyang kombinasyon si Cruz. Kapag alam ni Cabrera na nalalagay siya sa alanganin, ay kaagad niya yakap niya si Cruz para iwas matamaan ng mga suntok. Sa pagpasok ng ikatlong round, tuloy pa rin ang walang humpay na pagsugod ni Cruz kay Cabrera, at dito natatamaan niya si Cabrera. Si Cabrera naman ay nanatiling mahinahon at bumibitaw din ng kanyang uppercuts at body shots. Bahagyang lamang si Cruz sa round na ito dahil sa mga power shots na tumama kay Cabrera. Pagdating sa ika-4 na round, sa round na ito mas lalong ginamit ni Cabrera ang ring sa pag-iwas niya kay Cruz, samantala si Cruz naman ay di tinitigilan sa pag-atake si Cabrera, at target pa rin ang katawan nito. Si Cabrera naman ay di rin nagpatinag kay Cruz, at nagpapakawala rin ng kanyang uppercuts sa tuwing sumusugod ang kalaban. Kahit papano ay nakakatama rin si Cabrera kay Cruz. Sa ika-5 round, ang dalawang boksingero ay halatang pagod na rin, at dito ay mas lalong natatamaan na si Cabrera sa mga atake ni Cruz. Bumanat kaagad si Cruz sa katawan ni Cabrera. Si Cabrera naman ay wala na ring option, kundi ayakap na lang sa tuwing umaatake na si Cruz. Sa round na ito, hirap ng pigilan ni Cabrera ang kalaban. Kahit pinatatamaan na niya ito ng kanyang kombinasyon ay di pa rin ito tumitigil sa pag-atake sa kanya. Sa pagpasok ng ika-6 na round, sa round na ito mas lalong pinaigting ni Cruz ang kanyang pag-atake ni Cabrera, at dito nga ay kaliwat kanan na kombinasyon ang tumatama sa kanyang kalaban na si Cabrera. Samantala si Cabrera naman ay pilit din niyang makatama sa katawan ni Cruz sa pamamagitan ng uppercut. Sa ika-7 round, bawat boksingero ay ibinigay na ang lahat para makalamang sa kalaban. Si Cruz ay patuloy pa rin sa kanyang pagka-agresibo, at tuloy din niyang tinatamaan si Cabrera. Samantala si Cabrera naman ay di rin takot na harapin si Cruz, nagpapakawala rin siya ng kanyang kombinasyon, ngunit mas maraming power shots ang tumatama sa kanya. Sa round na ito si Cabrera ay nagpapakita ng puso at tapang kahit ilang beses siyang tinatamaan ng mga power shots. Sa pagdating sa ika-8 round, sa round na ito ay halos di na makabitaw ng kanyang kombinasyon si Cabrera. Dahil sa pagiging agresibo ni Cruz, sa round na ito ay nabawasan ng punto si Cruz dahil sa ginamitan niya ng ulo si Cabrera. Dahil sa nabawasan ng punto si Cruz, dito ay mas lalo pang naging matapang at agresibo ito para mabawi niya yung puntos na nabawas sa kanya. Sa ika-9 na round, sa round na ito ay pilit nang baliktarin ni Cabrera ang sitwasyon, ngunit hirap itong pasukin si Cruz. Si Cruz naman ay walang tigil sa pagpapakawala ng kanyang mga kombinasyon, pero ramdam na rin niya ang pagod dahil matibay din itong si Cabrera. Sa pagpasok ng ika-10 round, dito sa round na ito ay talagang nanghihina na si Cruz, nang dahil dito, nakuha ng tamaan si Cruz ni Cabrera, at ma-corner sa lubid si Cruz. Gayunpaman sadyang di rin nagpapahuli si Cruz kay Cabrera, at nagpakawala rin ng kanyang kombinasyon at power shots na tumatama naman sa kanyang kalaban. Sa ika-11 round, sa round na ito ay napagtanto ni Cabrera na kailangang ibigay na niya ang lahat at kung pwede ay man-knockout si Cruz. Para masiguro ni Cabrera na makatama kay Cruz, siya na ang umaataki at dito napaatras naman si Cruz. Di rin naman nagpatinag si Cruz at tuloy ang pagpapakawala niya ng kanyang kombinasyon. Sa huling round, sa round na ito ay nagpalitan ng pag-atake ang dalawang boksingero. Si Cabrera ay talagang matibay kahit ilang beses siyang natatamaan ng malalakas na suntok ni Cruz. Si Cruz naman ay di naging kampante, dahil alam niyang nabawasan siya ng puntos at dito ibinigay din ang lahat para manalo. Dito sa laban na ito ay panalo si Isaac Cruz sa pamamagitan ng split decision. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like at subscribe.